rf4 hot air unboxing. Kahapon lang dumating. Ang ganda ng kulay, oh. Ito manual rf4. Chinese. Ito English. Tapos may kasamang nozzle, 4. May 4 na kasama. Power supply. Ayan. Tapos yung holder. So, oh, ganda. Iksi yun. Sila yun. Sandangkal. Apa sandangkal? Bibigyan ko na. Oh? Balik ka na mag-repair pa? 1,000 watts. 10 amps, 220. This is looking really good. Ano ba yan? Yung cordon pa. Hot air. Hot ba? So, hot air guys. Ito may plastic Hot pa. or cold? Cold to. Alas na. Plastic po. Cold to. Plastic na yata. Okay, install ko lang muna yung mga ano. Tapos balik tayo ulit.